time. Disco time. KFC lang tayo. Tapatan. Aroy, mahulog na ang aking. Taputin yung hain. Kaya wag na natin mabigyan yung isang nasa baba. Kawasa, wala. Amo siya. Intindihin siya. Wala nang pakpak. Ang paborito din ng isang pakpak. Pakpak. You're hiding on the bucket, ha? Hiding in the Aura. Dito. Ay, ayun. Anong masasabi mo sa KFC? Ano talaga pagka malutong, hindi ka mukha ng... Nadoig tayo ng alaga natin. Pero wag ipapatapon yung ano niya. Kasi may makukuha pa tayo doon. Bakit hindi din ba yung masaya kumain? Mga tanga kumain yan. Natin ko iuwi mo na itong center table. Ako. Ayan. Hello, KFC po kayo. Iba ko po ano dyan? Bay, malert ko. Limanit nandun sa CR. Dito Thank na you ako. Dito ka, sa- Aura. Sponsor ng KFC. Thank you. Si Awa. Siyang ang nyo. Yung cellphone mo. Ay, walang ano yun. Saan? Na ito, walang internet yan. Kay Basel. Trespassing ako eh. Kay Basel. Hindi abot din yun. Abot ah. Hindi, ano. New Basel. Sa'yo ako nakakonect noon ah. Ang tinry mo. Ang Bluetooth. Sabi mo, mapapanood mo isa. Nam siya. Yeah. Yeah. Come here. You want to eat? Come here. You don't want to eat? No eat. Namimigay ba yan siya ng pizza pag dinalhan siya ng... Ano siya? Pag dinalhan siya sa kalaguyo niya. Kalaguyo talaga. Put chicken on the bread and put potato on the bread. And taste it. It's yummy. Laging full tank, lagi naman ang anak ko pagka kung kailan papunta sa tulog. Pag pamagat, jeta eh. It really hurts. Ang magmahal ng ganito. No, walang chicken. Eh kami. Sino nakaubos? Ito. Pagayari ko mag-tiktok, magkain ako ng cornflakes. Dati, pagkatapos namin mag-workout, may nakahanda na yung... Eh ngayon, wala na eh. Cornflakes na lang. Tinatamad na kami paggabi. Ay, mga tamad kasi. Tamad kayo. Kakasura kayo. Pag alis ni Amo, linisin niya yun ha. Ano ba? Naka-live ka ba, Kelly? Yes, of course. Ay mag-imbita ka naman ng kakain nitong sponsor natin. Good morning, ma Pinay. Good morning, kayo Pinay. dyan. Sinisipon ako. Happy birthday, Jillian. Happy birthday to you. Cha-cha-cha. Happy birthday to you.
KFC with the Coke. Coke? Pepsi. Ang Pepsi, inom ni Aura lahat yan. Ako ang iinom lahat niyan. Ano ka? Kahit Pepsi, Coke pa rin. Kahit Coke, Para doon Pepsi sa pa TikTok rin. nabili ng Colgate ay hindi daw yung Colgate close after. Iba tubog. Aura, ba't di ka na nagtitiktok, Aura? Natambakan ako ng challenge kaya hindi ko tuloy alam kung ano ang Oo, ang dami niya ng challenge. Nakikita ko. Aba, 65 na eh. Ako Meron nasa ano pala ang. Meron na akong friends na mga ano mo eh. At meron din kami friends na ano mo. Yung dati. Mukbang kami, mukbang, butat. Mga ano mo? Mga... Kaya may MD. nanonood Ano, sa... MD CCTV? Musical dance. Kasi sa inyo, Ay, ano, comedian, comedy, Yung isa namin ano, parang hindi ko alam kung dalawa talaga ang kanyang grupo o inalsan niya yung isa. merong iba, grupo, madami. May... Pwede ba yun? Oo. Idodog, pero ang ipipili ka kung ano ipaprofile mo. Eh paano doon sa ano sa admin papayag kaya yun? Oo. Naman. Sabi dami pumapasok na gano'n, may TT, may TT VH, may Dex, ano pa? Ay, Dex ikaw, ilan? Explorer. Isa lang. Ikaw si may sinalihan na din? YouTube. Ako dance stick lang talaga. Ang sinalihan nito yung katamaran. Tamad ako eh. Alauna, alas 2 na alauna na papasok, Oo, alas bakit 2 na ganon? matutulog, alas Sino pa 3. yung madilim pa yung mulat na tapos yung isa ay lahat na kalimbang ay ano pa. Kalimbang all. Sana kalimbang all. Kakagigi. Magbakas na. Parang gusto ko dito maglawas ng Mga sila. Ay, na lang kayo. Mga kababayan natin. Magbakas na lang kayo, padikit. Pero po dito yung isa, napakatamad ng gigigil po. Mga pinagsabihan sila. Pinagsabihan na hindi gumagawa. Sinong gigising ng gabi? Sinong magpapadede ng anak nila? Ay siya ang tamad. Basta ako. Wala ako dun sa baba, kaya okay lang. Kaya mo sila, kakain tayo ng KFC, Magnum ice cream. No? Gaya. Magnum ice cream, donated by Kelly. Sabihin ko kayo. KFC, madam. donated by Bigay ng Aura. ano. At ako ang tagakain. Sige, Kami nga. sino ang maunang makaubos? Sige. Ilang beses tumambak ang ice cream sa aming ref. Hindi nga ako nagalaw na kahit ano. Naku. Paggalawin ni Amo yung ano. Sa baba, ang daming ice cream. Kaya yung isa lagi naka-ice cream. Kami nga, maraming may ice cream dyan. Kitang-kita yung kamay ko. Baka ako yung magkaano. My hands. Flawless. Ayun Flawless. ang kamay ng tamad. Yan ang kamay ng tamad. Ito, sa katamaran, yan. May bumida eh. May bidang-bida po dito eh. Hati tayo dito sa mga Mayroon pa, oh. Ano lang ketchup? pala yung kulang lang. Ano ko lang. Oo, ito ganun din yun. Yung nakayahasan Dapat pala maanghang na lang yung kinuha Sana kong pala ang strips eh. ano. Ano to? Hindi naman yan, ano. Reto na daw uskus ako. Dumaus. Ano ba magpana? Dinaan sa mukbang ang sama ng loob nitong aming mga tawad. Stress eating to, stress eating. Para kaganina, IRM Bells vlog. Sabi ni
sabi ni Mama Pet, na, ano yun, sabi niya, Lolo, baka mapalo ka ni Lulu. Tagalog at saka yung may tono, ayun ko. Lolo at saka Lulu. Lolo. Nasa siya? Sa lamesa. Huwag ka ketchup. Meron dyan sa ref. Bring glass, Kelly, for Hasun. Ilan ba ang uniform ng among Don't throw your chicken, Hasun, ha? Your chicken. Don't throw. Ano? Ilang ang uniform ng among mo? Isang linggo. Asan ang bus? Ay, Isang linggo. Tapos mayroon pa doon nakatambak. Ang dami ng tambak din ba yan ng amo ko. Iba ang disdasya pang trabaho, iba ang disdasya pang gala. Iba ang disdasya pang bahay. Ah, ganun? Iba ang disdasya pang Pangmalamig. merkado. Pangmalamig. Di kulay. Kulay. Pero ano yun? Bukar. Hindi yun papansahin lang. Sa araw mo, plancha, no? Alin? Hindi kulay. Na? Disda siya. Oo, bakit? Pang ano ba yun? Aga. Pag di Pangmalamig. kulay, mainit kasi. Kaya, susuot pag malamig. Akala ko naman, pag nagdidikuli ang amo ko, parang special ang kanya pupuntahan. Oo. Malamig. Ang malamig yun. Kasi mas maganda ang tela pa ng ano yung kanyang dikulay eh. Pangmalamig lang. Mainit ang tela nun. Ba't yun? Alam ba akong huli nagbalan siya ng dikulay? Last year. Yun ay ano, 5. Ako na dati na mamlansya nung kay Jose na yun. Ako din. Dati kasi hindi ako namamalansya talaga niyaan. Kasi siguro nakitaan nga ako na maayos namang planchahin. Kaya ayun, sa akin ito naplansya. Hindi. Kasi Nung dumating ka, parang ano, unti-unti. Tapos nung nakapag-plancha ka na, ikaw na. Mm. Ang hindi Alam nga lang namang bibiglayin ka, planchahin mo yan, dami-dami. kasi yung ano, yung pero sa ulo, hindi yung sa akin pinaplansya. Ay, hindi rin yun. Ano yun? Dry clean. Kasi ninisya man yun. Lagyan yun yung nisya. Yung cornstarch. Magplansya nun, lagyan ng cornstarch. Bakit tumigas? Ganun? Parang sa lola ko, binababad sa ano? Armerol ba sa atin? Almirol, oo. Uy, hati tayo. Meron pa Masarap dyan. buto, oh. Tama nga ito. Masarap buto sana, kaso nakuya kaso ng mga buto. Yung first time ko nito kumain dito, November 1, tanda ko pa. Sarap na sarap ako kasi nga, ang lambot-lambot niya. Natatanggal sa ano. Sa atin, sawa na tayo sa manok pag uwi natin, puro baboy ang kakainin ko. Isda akin. Ako kaya ano kayang kakainin ko? Isda, baboy, mukbang. Hindi naman ako pwedeng palaging sa seafoods. Ako yung isda din na may sabaw. Inihaw, Uy, ako mukbang. pa rin may sabaw kasi hindi ako nakakaano na may sabaw eh. Ano? May sabaw. Hindi bihira nga. Sabi ko nga kay Glenn nakakaano lang ako yung loto niya. Anong tinola. Saka gusto ko magkaroon bumili ng isda, pang paksiw. Wala, bumili ka ng isda. Kaya sabi ko, hindi na ako magmamanok pag uwi. Dito unlimited ang manok. Sabi na, excuse. Sabi nga ni Glenn nung bago ako umalis doon sa Pinasay, sabi, kumain ka na nito, tinignan na makakain. Kaya naman nagmanok, tapos Punta mo din, puro manok pala, no? Oo, asar eh. Pag uwi mo, lilipad ka na lang. Walang bayad. Unlimited dito ang manok. Bawal dito malipasan ng manok sa isang linggo eh.
Bukas, madami pa yung... Kumain ka ba kanina? Oo, Marami dami yan? pa. Kasi ang kinuha ko lang halos katamtaman lang, konti lang. Kumain ka. Kaya pagbaba mo doon, ikaw na maglagay sa rep. Ayoko. Tapos, kumusta yung napalis? Ewan ko. Patatapon na yun. Ang dami nun. Isang kaldero. Ito kasi, inihayin lahat. Binili ko din naman. Sabi ko, hindi mo pa inihayin lahat doon. Oh, hindi nga hinain. Pero binalik din yung pinagkainan. Kaya napanis. Pinabalik, oo. Ay, kaya pala siguro nang napanis. Ano binalik ko? Hindi pa na-separate yung... May lakang ba yun? Wala, chicken yun. Chicken, hindi pa na-separate. Yun Yun ang nangangamoy. Tapos, asan finish? Kunin mo. Ang buto. Tamang kumain mo? Naka-live ka din, ano? Akin yan. Ito akin. Ito aking balat. Aura. Lugid dyan. Ano ba? Ayun o, ang dami niyan. Mga ganyan kumain yan. Sisipunin. Ikaw na. Na naman ako. Ano? Sisipunin. Bakit sa maanghang? Oo. Tapos yung nag-ano pa. Hanggang ngayon may dala-dala ko nga daw yung sinasabi nitong karma natin. Sa pag-ice cream. Sinipon kasi ako nagkaan ng buo ng sipon. Masabihan mo din siya ngayon, kakarmahin. Sisipunin Ano ka. kakarmahin? Yung bigat sabi mo, buti nga sa iyo. Nung inikwento ko sa iyo ako, Oo. masakit at nahihirapan akong lumumod. Parang may tonsil. Dahil tayo kumain ng ice cream. Kumain ng ice cream kasi hindi namin ganyan. Naglakad kumain ng ice cream. Buti nga. Nagkatinsil kayo. Kasi ngayon, kamain naman kami. Okay. Pero pinaalam ko sa'yo. Kaya hindi ko naman alam kung anong bagang pinapapanood nito. Biglang nag-miss call doon ay ang ganda pa naman ng aking sounds. Sinarinig ng okay. Di ba klase yung sounds naman tao. Tapos na ano ko nga ito. Biglang Tapos, hindi ako magkakakarma. Kasi, habang kumakain ako, ay late na daw natin ifinaalam sa kanya. Kung hindi ka nagkakatonsel, hindi ko malalaman na kumain ka ng ice cream. Ayan guys, ang resulta ng karma. Mamo Joy, pag lumabas tayong tatlo, punta tayong avenues. Wow. Punta tayo ng avenues. Kakainin natin lahat. Kakain kami ng Jollibee. Kakain ng Starbucks. Oh, Inom ng kape. dami. Tapos, Dami mga pangarap. pupunta tayo ng pupunta tayo ng McDo. Bibili tayo ng Saan ba sabi nga malapit lang doon sa 360? avenues big iba ang way ng papuntang avenues. Iba ang way papuntang 360. Malapit lang dito. Pinakamalaking Mall. Makikita mo doon, Mall of Asia. yun ang pinakamalaking mall. Ngayon, hindi kami magluluto. Kakain kami sa pagkain donors. Sige, kain ka. Ikaw pa nang bumili. Ang ligalig niya. Bahala na pinagsabihan. Tamad. At least nakakain ng KFC. Basta, kumakain. I don't care. Mga sinasabi rin. Pero, Mga friends. wag ka munang mag-confront kasi ako ang mabibinggo. Kailan natin ibibinggo yan? Naghahanap tayo ng time. Salamat. Boss, ng libre. Cabinet ba yun? Alin? Oh, cabinet Wala ni akong Joy yan. dingding. Ha? Cabinet ni Joy yan.
Ako na naman. Sa'yo naman sa yung cabinet yan. Hindi, Mga oy. damit mo. Yun lang, yung dalawa. Ako, ito, oh. Isang pinas, isang damit. Okay, habang maliit lang ang aking cabinet, siya pang walang laman. At nandun, nakarepakin yung aking mga damit na sa higaan ko. Lahat tinabi ko na sa higaan ko. Ako, ito lang damit ko. Tapos hati kami ni Ate Joy Tini sa isa. Kunti lang damit ko si Ate Joy, madami. Alin? Ano yung kahon na yan? Bago ninyo ilagay dyan, ay nilagyan nyo na ng packing tape. Oo, yung baba. Ayun dyan, sinasabi mo 10 kg lang pag pinadala. Ayan, pag may laman na. Ang isa niyan. Oo. Nasaan ang size ng large? Ayan, medium yan. May dalawang large dun sa lalim. Pag nagkapera kami ni Ate Joy, siya kaya. Kailan pa kayo magkakapera? Pag pinahiram kami. Pag pinahiram mo kami, di magkakapera Ano, kami. ganon talaga. Magbalik ko nga naman muna. Eri na nga yung ano. Eri na nga yung 5 dinar mo. Sabi ka, ano ka? Ako pa talaga mag-i-interest ha. Apoy-gahin kita. Eri na yung 5 dinar mo. Pinaririnig mo sa akin. Buti narinig mo. Akala ko hindi eh. Kaso hindi umabot ng 5 dinar. Hoy, buuhin mo yan. Pigahin kita dyan, Kelly eh. Wala pa nga. 3 dinar pa lang to. Eh, basta buuhin mo yan. Ngayon ano. Hoy, sa kanya ko din para mabuo. Hoy. Hindi 5-7 ang ano yan. Oo nga, 7 nga. Hoy, Aura, pahiramin mo kami. Ay, tumigil ka. Wala. Huwag mong parinig dyan. Naka-live tayo. Sabi ko na lang, oo. Ang tanga nito. Ay, bebentahan na lang kita ng shampoo. Bentahan kita ng shampoo, ng lotion, para magsaktong 7 dinar. Naku. Yung aking shampoo, kailan pa yun? Nung pang Marso. Tingnan mo yung akin nakaipon, oh. Kaya pwede ko nang... Yung aking shampoo, hanggang ngayon hindi pa ubos. Yung pinabili ko sa iyong dad. Yung akin nga dyan eh. Sa Aura! Aura, look, oh! Buti nga, nakakaipon ka na. Ako nga, wala pang ipon. Eh, bawat labas ko, bibili ko ng shampoo. Hala, baka yun ay may uwi mo, expired na. Oy, walang expire yan. Tapos may lotion. Sure ka? May nakalagay na walang expiration? Ano naman yan? Siyempre, bibilin mo 2021. Ano pa yung aking nabiling dab at 2023 pang expiration? Expire yun. Bigam. Uy, ano may expired? 2023 pa nga eh. Nandiyan na. Ano? Ito, papagalitan. Nandiyan na, ano? Wala ah. Ako yung pinakawa niya. Ano, oras pa lang uwi nun. Sakto. Oh. Aura, Ano? patangin mo kami Tumigil ka. tig 100. Ah, nasaan? Wala nga yung mapapautang ngayon. Kaya nagre-rent na yung mag-ama niya. Wala na. Bakit nagre-rent? Aba, ay, buti ka nga, may bahay na. Bigibay naman. Talang kami, ibabahay, wala pa. Ako nga, may bahay na. Pero nagre-renta. Yung bahay namin, Aura, kinatandaan ko na yun. Ano to? Kinalakihan ko na. Yung bahay nga namin, inanakan ko na. Eh, pinapalayas kami ng kapatid ko. Kaya yun, Nagrenta. nagrenta. Ang bahay namin, pinaupahan ng mura. Kami nagrerenta ng mahal. Ang sakit na, ano naman Paano sakit? ginagawa sa pinagrentahan? Di pinagbibili niyang pagkain? Aba, iinom. Ay, adi. Akala mo kung sinong magaling. Halit sa puti. Yung kawat. Ala, hindi ko friend.
Wala yung friend, binablock nga ako. Nakikita Ay, ko hindi lang. yung friend dito. Vote na lang at naiimakin ko sana. Sabi ko, Ate Gis, dito yung kawatin nito. Wala, Eh, hindi ko friend winawalan yun. mo. Si Shane lang friend ko sa ano. Ayoko na. Ayoko na rin. Ayun, hindi nga ako ano. Hindi ako makahinga. Nakakabusog. Matapon pa ang basura. Salamat, Aura, sa Magawa-gawa kayo, kayong mga tuhad kayo. Kayong dalawa. Akong pinakamasipag din eh. Kayong dalawa kasi. Kaya Matamad. kayo, mag-isip kayo kung saan kayo magluluto. Dito na ako magluluto. Sabi ko nga sa'yo, dito na, kasi hindi, baka ako pagalitan naman ng amo mo pag dito kita tinulungan. Hindi naman yun, magagalit. Kasi tulog pa yun. Pero ko yun. Pag dito kita tinulungan, pwede. Eh kasi ang akin cellphone, walang Hindi, signal dito sa hindi, kusina mo. Ikukunik ka namin. Para pagkaan tawagan ako ng... Excuse me. Okay, lumaki na Connected yata. namin, may connected. Kumalaan ng chicken, Asan hindi yung na ako sa'yo? makataas. Asan yung sa'yo? Ayun sa'yo, ikukunik mo, Kel. Ano? Hmm. I-connect ko. Baka tumatawag yung amo mo. Manggugas ka dun. Hindi na yung tatawag pati. Alas 10 na. Matawag yun. Ay, yung ang kanya inilagay sa washing ay sabi, na. Bukas ko na din ilalagay dun sa ano. Guys, hindi namin naubos yung pagkain. Kasi, ang dami, ang laki. Tapos, alam mo na, Ano ba to? Zane ano? Zane Beefy 18 or patingin. Zane 5 ano? Hindi, yung 5 kay Salman yan. 7E5? Zane? Ito, dito to? Ito. But no internet access. Doon ka sa labas. Uy, ayusin lang yung mga buong bagay-bagay nyo. Uy, gusto. Nangangailong. Ano? May tissue dun sa gilid. Ipaghalo ko na lang kung butat at saka chicken, ha? Cellphone ko. Connected ka na. Kaso mahina signal din. Bring this down. Oo, at ako may palaman doon. Hindi, kahit mo. Mayonnaise, itlog. Hindi. Ay, Peanut butter. Yung binili natin. Yung pala nabili ko, yung may kasamang buo. Ah, Oo, hindi. lunch. Akala ko yung talagang ano lang, purong giniling. Anong papel to? Bakit may papel? Taklog. Bago yun. Para daw hindi sumingang init. Ano yan? May laman pa yan ah. Of course. Uy, ba't hindi yung ano na? Dito na yung laman. Ang akala yung tinapay. Sa'yo ng lahat. Saan yung baba na yan? Mapapabigay mo siya yan. Mapapabigay na yan. Ibibigay mo sa best friend mo. Ay. Ano? Magmura. Para kasi hindi ako maganda na eh. Kanino ba to? Ay, hindi ko na nainom. Soft drinks na nainom ko. O di uminom ka niyan. Mamaya-maya. Bawal uminom Ako ng naman soft eh, hindi drinks. na... Bawal Ayoko uminom naman ng... ayoko naman mag-isip sa kanya ng masama. Pero pagka nararamdaman ko talaga yung mga gayong style ng kanyang mga bitaw-bitaw na sinalita. Ay naku, sino bagang taong makakagusto noon? Gustuhin mo na Siya lang. ang bida ngayon. Anong kanta yun? Mag-aralan ko kung kaya yun. Malingaling Si ingod-ngod dun sa anong pangalan ng excess pan? Exhaust pan? Pingalingaling ingod-ngod yun doon at dahil yun ay dumi-dumi. Yung parang mukhang tae. Tapos ngayon ay anong hitsura. O tapos yun, Kasi hindi mo pinicturean. Siya ang nagpicture. Siya ang nakaano. Siya ang bumingo. Siya ang napuri. Kayo, mga tamad. Wala kang ginagawa. hindi kasi ako katulad ng pabida. Kaya sabi ko nga hanggat maaari walang tao, ako'y maglilinis at pag may tao hindi na, ay siya naman kung kailan may tao saka Yun maglilinis. nga ang gusto niya. Yun ang gusto ng Ng mga pabida. Oo. Awa na.
Bahala na sa kanya. Pagdating ng lalaki, Erin, ang kakoy, ano mo? Bahala na sa kanya Damit si mo. Batman. O si Hasan patulogin mo. Bakit kailangan pa? Huwag sabihin niyo na Oo, patulogin. hindi matutulogin kasi. Alas 10 na may pasok, alas 7 kami gigising bukas. O di tutulog ka na rin. Ako pala, alas 7 ko. Ikaw ay pinatutulog ng maga pero napupwet ka rin katitik to. Bakit? Alas 7 naman ako gumigising. Gumigising ako. Pero pag hindi ako nag-alarm, sabi niya, Jai, alas 7 na. Patayin mo na nga, pake. Sabi po,